morning, Sir Rex. I'll just give the floor na lang kay Sir Rex Lord in explaining the concept of derivatives class in relation to the optimization process in managerial economics. Sige, okay na Sir Rex? Sige, Thank you so much, class. Sige, thank you, Sir Hamil. Maulaw po tani mo. Okay, so again, good morning sa inyong tanan. So kagain na itong na si Sir Hamil, no? Atong nanawag ng po kadalik sa iya. Ha? So, yeah, as per mentioned ni Sir Hamil, as today na itong session, I'm going to present to you the concept of derivative, a sort of one of the tools, no, na ginagamit ni managerial economics pag-abot sa optimization process. Though in real, the application is quite natay mga softwares, no, na available. So, walang ginabuhat is ginaran lang ang data. And then, under, no, the process of linear programming is ma-determine na niya, no, ang value. So, most likely na siguro na-mention po din ni Sir naghapon ninyo na discussion ay under optimization process, common ng gina-target ni firm ang kanang ginatawag na profit maximization. So, in general, manggod sa optimization is naka-direct dito sa maximization at saka minimization aspect ni firm. So, normally, ang gina-maximize is ang revenue at saka ang profit. And then, ang gina-minimize po is kaning iyahang cost. So, one of, again, tools, no, para ma-obtain to siya, ma-target to, kanang maximization profit ni firm is magamit ta o linear programming. However, sa managerial nga discussion, dili siya inanaka kumbaga gina-apply, but for us lang sa ato ang level na by understanding how linear programming works is gina-integrate ni diri ni si differentiation. So mo nang maybe sometimes mag-wonder na anong naaman ni siya diri ang topic, no, na managerial economics man siya, di ba pwedeng wala na lang niya siya. So the answer to that is again under optimization, which is one of the focus of managerial economics, is kailangan natay orientation how to do that. So sa tuwang end again, tama sa akong dimension sa linear programming, which is maojod ang ginagamit, dili nato pa siya magamit diri or ma-apply siya. So para lang natay gamay, no, kumbaga idea how it works. So mo nang mogamit ta instead kang differentiation or kanang derivative niya nga concept. So mo na ang ato ang main objective karon, and then allow me to share with you my slides or screen. I do hope visible na siya sa inyong end. Kindly say lang anything for information if ever kung makita na ba siya sa inyo, ha? Visible na po, sir. Yes po, sir. Okay. Now, I do hope also inyong nabasa ang scene, no? And then, I will assume na kumbaga inyong na-scan ang inyong mga notes, and at the same time is naka-search maybe online ng mga references in aiding sa ato ang discussion karon. It's quite of mathematical jud kayo ang atong orientation for today na topic. So again, focus na about derivative. So simply, what do we mean by this? It's more on the change ng aspect. Kumbaga, we will try to measure if how much the said degree of change, no, for every variable na gusto i-explore or gusto i-determine ni firm. So, sa business na concept, we are prone to again
sa revenue, sa profit, sa iyang cost. So, sa case sa output, again, maigop ang guna silang tulo. No? So, if i-change na to ang ato ang level of output, how much would be the level of change or degree of response sa kanang ato ang profit, sa ato ang revenue, or maybe sa ato ang cost. So, mugamit ta diri or mao ni karon ang nature ni derivative sa business ng application. Kung nakay background dito sa applied economics, siguro mahinumduman nato ang term nga elasticity. No? So, actually si elasticity, kung mathematical ang ato ang application, we are getting its derivative na value. Ano ni siya, si elasticity. Or simply the slope of your function. Kung dito alang din ka sa equation, sa math lang din ka focus. No? So, it tells us, kumbaga sa derivative, how one variable changes when another variable change. Ano niya akong dimension. Kaya again, naman ta sa managerial economics na field, so atong orientation diri economics yung kayo, kunya common, no? Pag mag-discuss ta about degree of change, no? So we are preparing dito ang elasticity. So mathematically, it is being represented like given a particular function. So if we are trying to obtain sa iyahang derivative, no, like natay equation in the form of y, and then na siya variable, out of that equation, na siya corresponding na variable which is x. And then we will try to obtain ang degree of change ni x, and then its impact dito as sa pag-change ni y, then wao na to ang iyang derivative. So mo na ang inyong nakita diri sa iyang screen, dy over dx. So kaning dy over dx is a notation na we are getting sa iyang derivative na value out of the equation na y with respect dito sa iyang x. So sa mathematics, makikita dito sa iyang limit na concept, pero dili lang ta inanakamudig. No? Kay again, economics man siya nga subject, and then mo diretso ta kung ato siyang expand dito sa elasticity, then mo na ni siya change of y with respect sa pag-change sa iyang x. Now, there are certain rules na kailangan lang nato i-follow, no, or sundon when getting a derivative, when getting the derivative of a particular function. So, sort of calculus, they are termed as rules. No? So, natay upat. Although nalang po idungag diri kanang ginatawag na constant multiple ng rule. So, we have the constant rule, the power rule, the sum and difference rule, the product rule, at saka the quotient rule. So, ito ano siyang isa-isahon, discuss, yan na po tayo hatag ng mga corresponding example para at least orient pagamay, na ani. And at the same time, kung napod may background na dyan, sa calculus, ways sa inyong senior high school, nga track na dito ka, mas better. And then, siguro, mangutan na nga anong kailangan din natin i-consider. So again, later natin application, i-apply natin siya dito sa ato ang total revenue, and even sa ato ang profit or sa ato ang total cost under optimization natin aspect. So start na regarding kang constant na rule. So sa constant rule, dali lang kayo siya because ang rule lang dyan diri as a constant rule when we take its derivative, always for result na siya into zero. So let's say the given function is ano siya, c, f of x is equal to c. So kung baan nato siya o derivative, then it would lead us sa kaning answer, f prime of c is equal to 0. So kaning f prime di ay another notation ni siya kaysa differentiation manggod, dagan siya ginagamit nga duha, siya duha, nga
notation ginagamit. It could be kanang f prime, no? And then, or kani siya, d over dx, or katatong gipresent kagaida nga dy over dx. Let's say, kani siya mo ang equation y is equal to c. So, kung kani nga notation ang atong gamiton, so it means na dy over dx, kunya si c, mao ang function na kuhaan nato og derivative. So, again, dili jud ta maglibog diri kay automatic, no? Taking the derivative of a constant is always 0. Right? Kung given nato na equation or function is f of x equal to 8. So again, 8, constant lang yun siya. By the way, I know hope, no? Familiar ka sa term kanang constant at saka variable. No? So kumingon tag constant, number lang na. Kumingon tag variable is katong that naka-letter ang iyang format. So nanay x, nanay y. Then solution, one step rule lang ang ato ang i-apply. So ano na siya, automatic ang ato ang answer. So gigamit na notation is f prime. Okay? So f prime of 8 or the derivative of 8 is equal to 0. So try to kumbaga note lang din na always, no, kay as we proceed sa ato ang succeeding na mga rules, ma-apply din po na nato kana si constant rule. So again, 0 always ang iyang value sa derivative. Now proceed ka sa second rule, which is the power rule. So any sort of like setting, no, if there is a given function with a corresponding, no, exponent out of the function is na siya corresponding na exponent or na siya corresponding na power. So how are we going to obtain sa iyang derivative? So follow ta sa kani na murag tawag niya format, no, in getting the derivative using the power rule. So if let's say ang given na function is kani siya, f of x is equal to x over n, and then kani mo ang n, any positive integer that is would serve as your exponent or ang iyang power. Like pwede siya 2, pwede siya 3, 4, 5, and any number, no, positive integer. So kung paon na to ang iyang derivative ani, then it would lead, no, sa kaninga answer. So f prime of x is equal to, copy lang nato kung unsang nasa iyang exponent, n, okay, times x to the power of n minus 1. Okay? So alternatively, if dili kaning f prime mga to ang gamiton, like we're going to use kaning d over dx niya na annotation, still the same lang gihapon, is equal to n, katong iyang exponent, kumbaga mo ni ang iyang format, n times x to the power of n minus 1. Okay, so to understand pa kung unsay naa ni sa iyaha kaning power rule, then consider kani siya nga example. So the given function, ano siya, f of x is equal to x to the power of 10. So take note, kaning 10, ano na yung ato ang n. Okay? Mama na atong exponent. Diba? So, to derive the solution, so setting the value of n, which is 10, then we obtain, again, ang yung gigamit, notation is f prime. Okay, is equal to, diba, ang nakaset na format is n times x to the power of n minus 1. So, ang ato ang n is 10 times x, and then iyahang
superscript or ang iyang exponent 10 minus 1. Okay? So, ang i-simplify 10 times x to the power of 10 minus 1 which is 9. Okay? So, muna ni karon ng ato ang final nga answer. Derivative sa kaninga function. F of x is equal to x to the power of 10. So, ang answer, derivative ani is kani siya. 10x to the power of 9. Now, just try this one. Okay. So, try to guess kung unsa ang value sa iyahang derivative. Ani na function. Anyone? Hello? Napamoderi ah? Or pasigang ako ang mic mo'y naka-off. Kung sa gani. Na may error sa presentation? Okay na, Sir Rex. Or nag-raise ang hand si Rhea, Sir Rex. Leon. I-open na lang po. Diretso sa inyo. Right? Ano sir, f prime of x is equal to 4x to the power of 3. Okay. Pangutanan na siya, ma'am, or answer? 4x to the power of 3 po sir. Okay. So, panapin naman yung answer. Yes. Module na ang iyang answer, no? So, again, ang n niya is 4. So, format na to in taking its derivative n, which is 4 times x to the power of n, which is 4 minus 1. So, 4 minus 1, which is 3. So, ano na yung atong answer? No? 4x cubed. Sige, how about this one? Maybe open na lang diretso sa inyo ang mic. Din sa ganahan sige dasmag, no? Ganahan magsigig answer. X to the power of 7 sir. Okay. So, na siya. Dali lang, no? So, Diyan mo ang kalkyo. murag sisiyaw lang din siya. I know, sa inyo. Oh, Plus, pa dyan, nagluto no? So, ang program mo dito sa accountancy. Nagluto. So, sort of, nadyo kay pagka, natay skill, no? In terms on mathematics. So, dali lang na to. Masabtan. Okay, so that's about sa ato ang power rule. Now, proceed na diri asa ako ang idungag na constant multiple rule. So this time, na siya combination, na siya constant, and at the same time, napod siya katong variable, no? With exponent. So, kani siya ang ato ang kumbaga mahulog na format in taking, no, the derivative of a constant multiple. No? So, kaning C, kaning U, mo ni siya ang ato ang tawagan mo ni siya ang ato ang atong na variable nato ng exponent. Okay? Unya na siya partner nga constant. Okay, so how are we going to determine or to derive sa iyahang value, no, or derivative niya nga value? So atong buhaton, follow lang ta ani nga format. So it is just equal lang to the value of the constant times the derivative of this u ng function with respect to x. So assuming nga ang kani siyang u or kani siyang function is x ang iyahang gigamit nga variable. Sort of siguro maglibog ta kung kanila nga itong i-present, o maybe mo diretso ta sa iyahang example, no? Like kani. So
Diba, katong dimension nga, combination siya na siya constant and at the same time, napod siya itong iyahang variable. No? So, kung ang given na function is equal to 7x to the power of 5, so how are we going to obtain its derivative value? So, mugamit na ani nga murag set up niya sa pagkuha. So, C or ang iyahang constant. So, in this case, ang 7, no, mao nga to ang constant dire. Okay? So, C, ano siya? 7 times the derivative aning u niya nga function. So, kaning ang u na to dire, mo na ni si x to the power of 5. So, di ba naka-power rule siya. So, kung paan nato siya kaning x to the power of 5 og derivative, it would equal to kanin siya 5x to the power of 4. Again, naka-power, i-apply nato atong power rule ha sa x to the power of 5. So, again, n, which is 5 times x to the power of n minus 1. So, 5 minus 1, which is 4. So, mana ni. Now, 5x to the power of 4. Now, pato siyang i-simplify or evaluate 7 times 5x to the power of 4. Then, the date as mana ito ang answer. 35x to the power of 4. Okay? So, sige daw, try. Ay, wala di ko nakabutang, sorry. Og example. So, any question, by the way, or clarification with regards sa kaning rule, no, constant multiple. So, mo-stick lang ta, by the way, no, sa iyang setup. So, C, then, katong variable niya with the corresponding exponent, mo lang to ang kuhaan nato derivative. Then, i-times nato dito as iyang constant. Ato iyang kauban. So, in mathematics, kaning si 7x5, mo na dito ato ang term, no? Galing lang ato siyang gi-segment. So, sa pag natay ingnaning nga setup, no need na to take the derivative of 7. So, ang ato ang kuhaan o derivative is kato lang iyahang na ay variable. In this case, kaning si x to the power of 5. Now, question or clarification so far before tamo proceed sa sum and difference rule niya. Okay, hearing none. Sige. Sabay nag-raise? Wala day, sorry. So, sige, proceed na. Diri asa to ang sum and difference na rule. So, sort of, ano lang ni siya, kumbaga, concept behind sum and difference rule, but diretso na dito as a process na on how are we going to get its derivative niya nga value. So, considering mo niya nga ito ang equation, then we have two functions. We have u at saka we have v. So, sum at saka the derivative. The format na ito in obtaining the derivative of this is equal to du or derivative of u with respect to x plus minus the derivative of this term, which is v. Now, with respect also to x, assuming na sa iyahang equation or sa iyahang each function, x ang variable na iyahang. Okay, so, kagaina mong good is single lang. Kung mabalik na dito sa atong power rule or even sa atong constant multiple na rule, kani siya, 7x ay isa lang ni siya no, ka function. Pero what if na siya kadungag like utang plus tapos niya 8x to the power of 4. So, or minus 7x to the power of 3. So, in that case, ang atong gamiton is kaning sum and difference rule na. Okay, so, example na naka-indicate po sa inyong sim.
Mo ni siya. So, y is equal to 4x plus x cubed. Okay? So, kaning 4x na to, mo ni nga to ang dire, u. O niya, kaning x cubed, mo ni nga to ang okay? So, since aware ka nga mo na itong u, mo po ni ato ang v, nga, plus man siya, di ba? So, dali lang din nato makuha. It's because under sa power rule or taking its derivative respectively, ato ang i-adapt is atong constant multiple na rule para sa u. Kunya ang kaning sa x cube niya o sa v is ang power rule. Di ba? So, that's it. Ang iyang answer equal to derivative ane is 4. Ano siya? 4 ang iyang answer. So, could anyone ba maka-explain anong 4 lang siya ang iyang unsa ni? Ang iyang derivative? Sige daw. Nasa plus ang Sir Hamil kung kinsay maka-answer nga nung 4 lang ang iyang answer. Gi-cancel out ang dx sa katong ano sir, d4x over dx sir. Oh, yes. No? So, gikuhaan lang nato. Kumbaga, i-obtain nato ang derivative sa iyang or kumbaga, kani siya nga process mong good is ato ang gi-set ang format. No? Nagikuhaan nato derivative c4x. Okay. Pero ang pauta na is nga nung 4 na lang siya. Nang nawala si x. Okay, so kumbaga ang iyahang aspect ani karon turns out na di ba x siya o niya kung paano nato derivative si x, it would equal to x 1. Kaya again naman na siya ay imaginary nga exponent, di ba? Na 1 kani. So x times x to the power of 1 minus 1. So, kung ato siyang i-evaluate, it turns out now 1 x to the power of 0. Now, x to the power of 0, pila yung value? 1 sir. Okay, 1. So, it turns out na 1 times 1. Sorry, sa ako ang 1. Okay, 1 times 1 na lang na siya. So, 1 times 1, of course, ang answer is 1. So, 1 ang derivative ni x. Kunya naman siya constant na 4. So, 4 times 1, 1 ang 4 ang naka-indicate area. Okay, so, base bangutan na tanga. Nawala lagi si x. No? So, ingana. No? So, kung ini, so, mo set lang po ta, o bagong kumbaga, i-note lang ninyo na any variable now raised to the power of 1, ang derivative ana niya is equal to 1. No? Kung kagaina is under the constant rule, any, kumbaga, the derivative of a constant is 0. So, the derivative of a variable raised to the power of 1 is always be equal to 1. So, mo nang ang case for ang iyang answer. Now, how about kaning x cube? Dali, radyo tayo ni. No? Power rule lang, simply. So, ibaba lang nato. Actually, mo ni ang iyang explanation how x cube is being derived or how to obtain the derivative of x cube. So, x cube. So, mo ni itong n, 3 times x raised to the power of 3 minus 1. So, 3x squared. So, mo ni karon ang diri naka-indicate. So, ang final answer nato is kanina 4 plus 3x squared. Okay, so mo na ni ang derivative nato.
sa sum, no, nga derivative. So how about kung naka-minus siya? Same lang gihapon. Actually, ang atong example diriya is maulang dito kagaina sa plus, no? I-change lang nato ang iyahang sign. So this time naka-minus na siya. No? So again, the derivative of this is equal to 4. And then, ang derivative po ani niya, x squared is equal to minus 3x squared. Okay? So, I do hope murag nasabtan na to, no, ang iyahang nature. So, example lang, kani siya, try daw ninyo pila ang iyahang derivative value aning equation. Y is equal to x to the power of 4 plus 12x. So again, kuhaan nato ni siya og derivative. Yan, kanipod, kuhaan nato og derivative. So pilang derivative ani? X to the power of 4. 4x cubed, sir. Okay, 4x cubed. How about this one? 12x. 12? 12, sir. Okay, mo na tinood yun ang answer. No? 12. So, the derivative of this, no, equation na to with respect to x, no? Although again, ang gigamit diri ang annotation is y prime, ha? So, pwede ka mo gamit og dy over dx. No? So, is equal to 4x cubed plus 12. Now, note always, so pag magkuha ta sa sum and difference rule, each term is treated separately. Now, same also this one, ay tulo na ang iyahang terms, no, or pang tawag ani ang iyahang function, no, nga gihatag. So we have x to the power of 4, and then we have 2x squared, and then we have also 2. So derivative ani niya, ano ni 4x squared, ay no, x cubed. Yan, derivative ani niya, copy lang nato ang sign. Yan, derivative ani is 4x. So, baba man na to, no? Under, kani siya, under power rule. So, it is equal to 2x. So, 2x times 2, we have 4x. And then, constant rule, 0 ang iyahang derivative. So, final answer na to, ano siya? 4x cubed minus 4x. Now, any question or clarification so far? Ayaw, Ming. Wala. Okay. So, Sir Miel? Hello? Karon na to nga session, no, is diri alang sa ko mag-end, and then we're going to resume hopefully by tomorrow, para mahuman na to siya. And then pati na po ang iyang application nga maabot na dito sa iyang total revenue at saka sa iyang profit in applying kani ng mga rules na itong discuss. So pamaligab lang ko to, please do read, no, sa next na to discussion. We have the product rule at saka we have the quotient rule. So, mo na lang ni ang kulang. And then, makaproceed na dayon ta dito sa iyang application sa iyahang proper nga optimization, business good nga, business nga application. Okay? So, pato lang as of today, stop lang na ako ang pag-share. Then, ibalik na ko ang floor
virtual no, floor kay Sir Hamil. So, sir, Ano yung luto mo na? Ay, hello, sir. Hello, Sir Rex. Okay na, Sir Rex, no? yes, sir. Ako po yung utang, sir. Okay. Thank you so much, sir. Kay, nanood ko, ay si Ma'am Manulat ba? Sige. Okay ba? Thank you kay sir. Salamat kay sir. Palit ako kasi gugma. Okay lang. Sige, sir. Okay, manon. Diri pa min kutog sa some different role. Sige. Okay. Sige, sir. Ubiya na lang ko una-una. Exit lang ko una-una. Okay, thank you so much, sir. Sige po. Salamat kay Sir Rex. Okay, good morning once again, class. Nakuman ninyo, class. Sorry kayo kay nanawag po. Wala. Apay remaining duha ka rule, sir. Okay. Sige, so tomorrow, we will just continue with the discussion with Sir Rex Saradalan. Then, I believe on Monday or Tuesday, we will have our examination na. If you have questions, you can just raise it tomorrow na lang with Sir Rex. So I think that's all for this morning class. Thank you so much no, for attending our online class this morning, though asynchronous. No? I really have extended your time for us to cope up with our topics. Again, salamat kaayo and bye-bye. Salamat class. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you so much, sir.